inaabangan mo? Well, inaabangan ko talaga ang traffic. Traffic? Oo, traffic kasi yan lang yung nag-iisang major sign para sa akin na back to the real world na. Balik realidad na. Balik realidad na. O yung dating palechon-lechon lang. Ngayon, alipin na ng salapi. Parang ever since naman, alipin na tayo ng salapi pero talaga. Pero at least ng Christmas, di ba? Parang naramdaman mo na mayaman ka because of your bonus, 13th month pay. Pero after nun, wala na. Para siyang panaginip na ayaw mo nang gumising. Ay, legit yan. I love that. Totoo. So, ganun sa'yo. Ikaw ba? Ano ang inaabangan mo matapos ang mga ganap after the Christmas? Actually, inaabangan ko na yung January 1. Mati. Kasi dyan na mag-uumpisa na isipin mo gusto mo nang magbago. Diba? Dyan na naman na lalabas ang mga New Year's resolution na alam naman nating di matutupad. Oo, yung tipong magda-diet na ako. Diba? Babawasan ko na ang pagsasamgyup ko. Ilang taon mo nang sinasabi yan hanggang ngayon, ganyan pa rin. Kaya napakasinungaling mo. Pero malayo-layo pa naman ang January 1, Legit yan. At tayo nasa panahon na kung saan hindi natin maintindihan kung Pasko pa ba o New Year ba. Diba? Kalagitnaan Totoo. At lumalabas talaga ang pagkatao ng iba't ibang klaseng mga Pilipino. Oo, pagkatapos ng Pasko. Kaya ito, Kabisyo, i-recap namin sa iyo ang 6 na uri ng tao pagtapos ng Pasko. Tara, kape! Tara, kape! Punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Imotera! Ito yung mga nagsasabing, hindi ko ramdam ang Pasko kasi ang bilis-bilis lang. Yan. O kaya yung, ayoko nang bumalik sa katotohanan. Wala, bakit? Gusto ko, Pasko na lang araw-araw. Para laging nagmamahalan. Sa mga kabisyo natin dyan nagsasabing, masyadong imotera na nagsasabing, hindi ko ramdam yung Pasko. Hintayin ninyo, may maghahampas sa inyo ng parol or Christmas tree. Para maramdaman nyo. Pero di naman din natin na maiiwasan. Yung iba, hindi nila naramdaman yung Pasko, kaya sila malungkot. Yeah. Yung iba naman, malungkot sila kasi ramdam na ramdam nila yung Pasko at ayaw pa nilang umalis sa pakiramdam na yun. Oo, kasi nga the whole year stress sila. Diba? The whole year puro trabaho sila and that's the only time para makapag-relax sila and all. Totoo. Tsaka yun lang yung panahon na feeling mo mayaman ka. Yan, because of your bonus, 13th month. At feeling mo parang ang babait ng mga tao. Ngayon, balik na ulit sa magiging masama ang ugali. May hahampas sa'yo sa nakatotohanan na hanggang feeling ka na lang. Anyway, that's number 1. Naman tayo sa number 2. Pangadwa. Ito ang mga bayani! Yan, lalayo pa ba tayo? Tayo. Robin Shen at Conyo Bicolano. At lahat ng mga DJs na pumapasok. Naka-duty. Totoo. Pero syempre, napakarami rin nating mga kababayan na pumapasok kahit na holiday. Nandyan ang mga kapulisan, mga doktor, mga security guard. Mga sinamanong driver. Ayan, totoo. Diba? Imagine ninyo, Kabisyo, holiday na holiday, wala kayong mabook. Dahil naka-holiday din sila. Kaya saludo sa lahat ng mga pumapasok tuwing labasan. Pero kidding aside, totoo naman. Legit yan. Anyway, that's number 2. Naman tayo sa number 3. Pangatlo, itong mga positive. Yan, positive thinker, hindi positive sa COVID. Ito yung mindset. Totoo, ito yung mga taong ang sarap kausap kasi 'di ba nga nabanggit natin may mga imotera nalulungkot. So ito mga positive, yung nagpapapositibo sa iyo na, "Uy, wag ka malungkot kasi may New Year pa. May Chinese New Year pa. May Valentine's may pa. May Three Kings pa. Finale pa ng Mara Clara. 'Di ba? Tapos Pasko ulit. Yan. Diba? Mga laging naglo-look forward sa magandang aspeto ng buhay. Ay, pak. Anyway, that's number 3. Punta tayo sa number 4. Pangapat, ito ang mga nakikisabay. Yan. Ito yung mga usually mga scammers. Scammers? Kasi syempre yung mga tao ngayon, nakita mo kung ano-anong pinupuntahan, kung ano-anong binibili. Kaya yun yung maganda hindi ka dapat nagpo-post sa social media Kasi kapag nakita ng mga tao na ang dami mo nagawa ng Pasko, dyan sila makikisabay sa'yo. Maniningil ng utang. Tama. Dapat low-key ka lang. Para kung wala ka pang balak magbayad ng utang, di safe ka. Totoo, diba? Anyway, that's number 4. Muna tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga aburido sa trabaho. Tudog. Ayan. Ito yung mga, ano ba yan? Magtatrabaho na naman. Ang dami kong isisend. Ang dami kong aasikasuhin. Buti nga ikaw papasok na may trabaho pa rin. Yung iba pumapasok lang, di pa nilalabas.
Oo nga, yung iba papasok. Diba? Pasalamat ka, may trabaho. Yung iba, feeling lang nila, I mean, gusto lang nila sana magkaroon ng trabaho, pero up until na wala pa rin. Kaya nga, totoo. Hindi sa ginughost, hindi sa ginagaslight natin and all. But sometimes, may mga maliliit na bagay na nangyayari sa atin is sometimes already a kalabit sa atin na, hey, you are #blessed. Totoo. Tsaka, imagine mo, ang hirap na mag-uumpisa yung 2024 na wala kang trabaho. Diba? Kaya huwag kang reklamador, kabisyo. Kaya almahan mo lang. Totoo. Madali lang naman na masisante. Oo. Ay, naku, anyway, that's number 5. Muna naman tayo sa last but not least, number 6. Pang-6, may daw mga bukasan ng regalo! Yung iba nangyari na to 25th. Pero yun nga, nakakatuwa na sa mga Instagram stories ko. Nakikita ko yung sabay-sabay na pamilyang nagbubukas ng mga regalo. Ayan, kasi may mga pahabol pa. May mga video pa. Ano kaya ito? Hugis upuan naman. Yung totoo, alam na alam mo talaga. Oo, kaya naman, hi, ano to? Pero totoo, nabuksan naman. Parang Konyo Bicolano. Parang ako, hala, na-surprise ako, pero nabuksan ko na talaga. May mga content lang. Legit yan. Ay, nako. Pero kabisyo, whatever it is, kung ano man ang definition mo ng Pasko, nako, enjoyin mo lang yan. Kasi deserve mong mag-celebrate. Totoo. At saka habang nasa kalagitnaan pa tayo ng kawalan ngayon, kasi hindi nga natin alam kung Pasko o New Year ba. Enjoy lang natin yung panahon natin na naka-leave kayo, naka-vacation kayo, at kasama nyo yung mga mahal nyo sa buhay. Mag-isip-isip ka kung magre-resign ka na. Oo nga. At kung ikaw may bahabol din na regalo para sa amin ni Konyo Bicolano kasi kami na lang yung bumapasok. Oo nga. Baka may regalo ka, send mo sa amin sa MBC Building, Vicente Soto Street, CCP Complex. Ayan. At samahan nyo rin kami ni DJ Robin Shena, Tanya Chinita sa 31st ng December. Yan, tayo mga alay, tayo ang magpapaputok. Diba, ng inyong New Year. Mula alas 6 ng hapon hanggang 1:00 ng madaling araw, kasama nyo kaming magpaputok. Ayan. Kaya abangan na rin namin yung mga padala nyo sa amin pang medianoche namin dito sa station. For sure. Mababait kayo. Saan ba tayo mahanap Konyo Bicolano sa social media? Sumugod kayo sa aming social media accounts, sa aming Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, at Konyo Bicolano. Kasama na rin syempre at Love Radio Manila. Sama mo na rin ako at DJ Robin Shena. Diba? Siya, kabisyo, mga kasama nyo kami bukas na ulit. Bukas na. Kawawa, inubo. Ayan. Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan mo kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Susunod na kabisyo ang Rockies, a Secret Fans. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragan Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay gagi pare. Awa. Tara Kape. Tara Kape. Sasakyan si